Bakit ganito ang buhay? Patong-patong ang suliranin. Bakit kahit anong aking gawin, di ko mahagilap ang solusyon? Bakit napakadilim ng mundo para sa akin? Kailan sisikat ang araw upang lumiwanag ang daang aking tinatahak? Upang lumiwanag ang aking mundo? Bakit napakailap sa akin ng magandang kapalaran? Napipili ba ang dapat mabuhay ng matiwasay? Ang dapat lumigaya? Tao rin ako. Ngunit bakit ako naisasantabi? Bakit? Puno ang mundo ng suliranin. Ang solusyon, umaapaw din. Sa bawat pagpatak ng luha, katumbas nito ay ligaya. Sa tuwing sasapit ang gabi, darating ang bagong umaga. At sa tuwing tayo ay nadarapa, sa ating pagtingala, may malalakas na bisig na handang humatak sa ating muling pagtindig. Bakas ng lumipas. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Magandang araw po sa inyong lahat. Ang kwentong bibigyan natin ng buhay ngayon ay hango mula sa liham ng tagapakinig na ating itatago sa pangalang Sheila na hindi na binanggit ang kanyang address. Ganito ang nakasaad sa kanyang liham. Dear Ate Emmy, itago niyo na lang po ako sa pangalang Sheila. Pasensya na po ate kung hindi ko nabanggit kung saang bansa ako naroroon. Pero sinisiguro ko sa iyo na nagtatrabaho ako bilang OFW dito sa ibang bansa. Naengganyo rin akong magpadala ng liham sa iyong programa dahil nais kong ipasadula ang aking karanasan at marinig ang iyong mga saloobin sa aking sitwasyon. 1 taon akong hiwalay sa aking asawa bago ako nagdesisyong mag-abroad, ate. Nagkaroon kami ng isang anak at bago pa ako mag-abroad, may ibang karelasyon na ang aking ex-husband at may isa na silang anak. Inaamin ko, napakasakit sa akin ang nangyari sa aming estado bilang mag-asawa. At siya ring nagtulak sa akin para mangibang bansa dahil gusto ko talagang makalimot. Sisimulan kong magkwento ate, noong naibahagi ko ang aking damdamin sa naging kaibigan kong gay, nakasama ko rin sa aking tinitirhan dito sa bansang aking kinaroroonan. Lagi kang malungkot at laging tulala, girl. Louie. He? Anong Louie? Louie.
Ganyan mo sambitin ang pangalan ko, girl. Para talagang pangalang girlalush. Sige na nga. Lowy. Tumpak, ganun. Ganyan nga, girl. Pero, bakit ngayon mo lang sinabi sa akin yan? Lagi kitang tinatanong pero hindi ka naman nagsasabi sa akin. Ang lagi mong dahilan, homesick. Pero hindi naman pala. Pasensya ka na. Hindi ko na maitago. Ang bigat-bigat ng dibdib ko. Sige lang, girl. Iiyak mo. Nang sa gayon, gumaan ang dibdib mo. Lowy. Alam mo kasi, hanggat hindi mo na ilalabas ang nararamdaman mo, kung ano man ang saloobin mo, ang nilalaman ng puso mo, hindi ka talaga makaka-move on. Iniwan ko ang anak ko sa mga magulang ko para makapag-abroad ako, Lowy. Para makalimot na ako. Pero, bakit ganito pa rin ang nararamdaman ko? Bakit hanggang ngayon, nasasaktan pa rin ako kahit mahigit 1 taon na nakalipas? Talagang ganyan, girl. Pero wag kang mag-alala, ha? Naririto ako para tulungan ka. Sige lang, girl. Ilabas mo ang nararamdaman mo. Iiyak mo yan para gumaan na ang kalooban mo. Oh, bakit gising ka pa? Di ka makatulog? Iniisip mo pa rin yung ex-asawa mo? Hindi ko tinatanggi, Lowy. Ay, matanong nga kita, girl. Iniisip mo bang maghiganti? Ha? Anong maghiganti ang ibig mong sabihin? Maghiganti! Revenge! Kung gusto mo silang makulong, ganun. Para makaganti ka sa pakikipaghiwalay niya sa iyo. Ano? Di ba sabi mo sa akin? May anak na sila ng babaeng ipinagpalit niya sa iyo? Mabigat na ebidensya yan ng kataksilan niya sa iyo. Kung gusto mong maghiganti, pwede kang magdemanda. Pareho silang makakasuhan, girl. Pareho silang makukulong pag nagkataon. Huwag na, Lowy. Ha? Kawawa naman ang kanilang anak kung mahihiwalay siya sa kanyang mga magulang. Sakaling pareho silang makulong. Yun naman pala. Awa naman pala ang pinapairal mo, girl. Kung wala kang planong kasuhan sila, it's time to let go. Kalimutan mo na ang lahat at mag-umpisa kang muli, girl. Dahil wala naman akong pasok ngayon, dito na lang muna ako. Parang wala naman kasi akong ganang lumabas. Siguradong hindi agad didiretso si Lowy dito sa tinutuluyan namin. Didiretso yun sa tambayan ng Pilipino sa bansang ito pagkalabas niya ng trabaho. Alam niya ngayon ang araw na naroroon ng mga kapwa namin Pilipino. Pero ako, dito na lang ako para Ha? Si Lowy naman ang tumatawag. Hello, Lowy! Girl, nasaan ka? Bakit wala ka dito sa tambayan? Alam kong wala kang pasok ngayon. Tinatamad akong lumabas, Lowy. Kaya nandito lang ako sa tinitirahan natin. Ano? Nagmumukmuk ka na naman dyan?
Parang ganun na nga. O sige na nga. Uuwi na rin ako para dyan na lang tayo magkwentuhan. Mag-uusap tayo. Bye! Pinutol na niya ang usapan namin sa cellphone. Bakit kaya? Anong pag-uusapan namin? Makikipagkilala ko sa ibang lalaki sa pamamagitan ng social media? Deserve mong maging masaya, no? Pero maraming manluloko sa social media, Loie. Haler! Alangan namang magpapaloko ka. Ano ka ba? Loie, Try mo lang, girl. Anong malay mo? Baka makilala mo na ang lalaking talagang para sa iyo. Just try it. Baka sakaling dyan ka na makapag-move on. Nainganyo ako sa mungkahi ng aking kaibigang gay, Ate Emmy. Kaya naglaan ako ng oras sa social media, partikular sa Facebook. Hindi nga nagtagal, may nakilala akong kagaya ko rin na nasa bahagi ng kanyang buhay na nagre-recover mula sa breakup. Itago na lang natin siya sa pangalang John. Binata si John, pero ang naka-live-in niyang nakipaghiwalay sa kanya, may anak. Ayon sa kanya, babalik na ang kanyang naka-live-in sa dating asawa nito at muli nilang bubuuin ang kanilang pamilya. Ayaw naman umano niyang maging hadlang para mabuong muli ang isang pamilya. Marahil dahil pareho kaming nalulungkot noong mga panahong yon, madali kaming nakapagpalagayan ng loob. Talagang hindi mo nakakalimutang tumawag, John. Alam mo ang oras kung kailan ako pwedeng tawagan. Siyempre naman. Ikaw ang dahilan kung bakit muling nagliwanag ang madilim kong mundo. Kaya gusto kong malaman kung okay ka lang. Naku naman, sobra naman yan. Ako ang dahilan kaya nagliwanag muli ang mundo mo? Tama ka, Sheila. Dahil sa'yo, muli akong sumaya. John? Lubos akong nagpapasalamat sa Diyos dahil nakilala kita. Kahit sa pamamagitan man lang ng social media. Masaya din ako, John. Totoo ngang nasa abroad tayong pareho. Pero sayang, dahil hindi pareho ang bansang kinaroroonan natin. Bakit kung nasa iisang bansa tayo? Kung nasa iisang bansa tayo, unang pagkikita pa lang natin, dinalaw na sana kita para personal kong sabihin sa'yo na Na ano, John? na mahal kita, Sheila. Ano? Yan ang totoo, Sheila. Mahal kita. Binigyan mong muli ng kulay ang mundo ko. Mahal na mahal kita. Baka nakakalimutan mong kasal ako sa Pilipinas. May anak ako. Ikaw na mismo ang nagsabi sa akin na matagal na kayong hiwalay ng asawa mo. At may iba na rin siyang pamilya. John? Ramdam ko ang katotohanan ng iyong mga sinabi nung ipinagtapat mo sa akin ang tungkol sa iyong estado. At dahil dyan, mas lalo kitang minahal, Sheila. Kaya bigyan mo sana ako ng pagkakataon. Tanggapin mo ako at ang pag-ibig ko.
Kahit LDR lang, ipinapangako kong magiging mabuti akong kasintahan. Gaya mo, naging masaya ko muli nung nagkakilala tayo, John. At aaminin ko, mahal na rin kita. Nakalis na ang mga kaibigan kong namasyal dito sa tinutuluyan ko, mahal. Ikaw talaga? Bakit mo ako pinakilala sa kanila? Hindi ka ba nahihiya? Oh, bakit ba? Wala namang masama, di ba? Ipinagmamalaki kong kasintahan kita. Kaya wala akong dapat ikahiya. John, Alam mong mahal kita, Sheila. Bakit naman kita ikahihiya? dahil may asawa ako at may anak kami. Sheila, past is past. Ang mahalaga ay ang kasalukuyan. Kaya pwede ba? Huwag kang mag-isip ng kung ano-ano. Mahal kita at hindi ko ikinahihiya anuman ang iyong nakaraan. Salamat, mahal. Mahal na mahal din kita. Mag-iingat kang lagi sa trabaho mo, ha, mahal? Huwag ka sanang masyadong magpagod. Oh, girl. Kumusta yung karelasyon mo? Mabuti, Louie. At nagpapasalamat ako sa'yo. Ha? Bakit ka sa akin nagpapasalamat? Kung hindi dahil sa'yo, malamang hanggang ngayon, baka nalulungkot pa rin ako dahil sa nangyari sa amin ng ex-asawa ko. Naku, girl. Sabi ko naman sa iyo, you deserve to be happy. Louie, At ngayon, natagpuan mo na ang iyong kaligayahan kay John. O, di ba? Bonggacious. Matagal na kayo, di ba? Kahit LDR lang kayo. 6 months na kami. At masaya ako dahil kahit LDR lang kami, ramdam ko na mahal niya ako. At mahal ko rin si John. Madalas na tayong hindi nagkakaintindihan, John. Paano naman kasi? Lagi na lang ang mga kaibigan mo ang binibigyan mo ng atensyon. Wala ka ng oras sa akin. Anong pinagsasabi mong wala na akong oras sa'yo? Lagi naman tayong nagvi-video call, ah. Ha? Bakit parang isinusumbat mo na ang lagi nating pagbi-video call? Anong sinusumbat ang pinagsasabi mo? Pinapaliwanag ko lang sa'yo para mapagtanto mong hindi totoo ang hinala mong wala na akong panahon sa'yo. Lagi tayong nagvi-video call. John, gusto ko lang linawin sa'yo. Kung hindi ako ang tatawag, hindi tayo magvi-video call. Sheila, Kita mo? Hindi ka makapagsalita dahil tama ako. Kung hindi ako tatawag, hindi tayo makakapag-video call dahil laging kasama mo ang mga kaibigan mo. Kaya sa tingin ko,
pinakamabuting mag-cool off na muna tayo. Mas mabuti sigurong gugulin mo muna ang lahat ng oras mo kasama ang mga kaibigan mo dyan. Masakit para sa akin ang gawin ang desisyon kong yon, Ate Emmy. Pero kailangan kong maging matibay. Naayos naman namin ni John ang naging away namin, pero hindi ko inakalang sa maikling panahon na nag-cool off kami, na-involve siya sa isang babae. At ang masakit pa, mismong ang babaeng yon ang nagpadala sa akin ng mensahe patungkol sa kanilang naging relasyon ni John. Dahil sa nangyari, kinontak ko si John at hindi naman niya itinanggi ang tungkol sa babae niya. Sinabi rin niyang nagawa lang umano niyang makipagrelasyon sa iba dahil sa sama ng loob niya sa akin. Kaya lang ay may nangyari na raw sa kanila dahil nasa iisang lugar lamang sila. Napakasakit, ate. Ngunit ang ipinagtataka ko ay kung bakit hindi ko kayang putulin ang pakikipag-ugnayan ko sa kanya. Hoy, Sheila! Hindi ka ba sasama sa tambayan, girl? Pagod ako, Loie. Gusto kong magpahinga. Ganun ba? So, okay ka lang dito? Oo, Loie. Huwag mo akong alalahanin. O sige. Papunta na ako kina Ralph. Ikaw na ang bahala dito, ha? Sige, Loie. Mag-ingat ka. Babush! Buti na lang. At hindi napansin ni Loie na malungkot ako. Kailangan kong itago sa kanya ang nararamdaman ko. Hindi na dapat mag-alala ang kaibigan ko dahil lang sa akin. Kumusta na ang anak ko, inay? Hindi ka dapat mag-alala sa apo ko, Sheila. Hindi namin pinababayaan ang anak mo. Salamat kung ganon, inay. Yung ama niya, nagpapadala pa ba? Oh, bakit mo naman naitanong yan? Alam mo namang bago ka pa mag-abroad, hindi na nagpapadala ang dati mong asawa. Inay, Ano bang nangyayari sa iyo, Sheila? May problema ka ba, anak? wala, inay. Wala po. May aasikasuhin pa po ako. Tumawag lang ako para sabihing nakapagpadala na ako ng pera nyo. Bahala na po kayong maglabas sa bangko. Anong sabi mo, John? Gusto ko nang magkaroon tayo ng anak, Sheila. Ano? Sheila, pakiusap. Huwag ka nang magre-renew ng kontrata mo dyan. Hindi na rin ako magre-renew dito. Kung maaari sana, mag-for good na tayo. Buuin na natin ang pamilya natin. Napakalakas naman ng loob mong yayain na akong mag-for good. Akala mo siguro, hindi ko alam
natuloy-tuloy pa rin ang relasyon nyo ng babae mo. Sinabi ko naman sa'yo, Sheila, hindi ko mahal si Kyla. Pampalipas oras ko lang siya. Ikaw ang mahal ko. Mali ang ginagawa mo, John. Hindi mo dapat kami pinaglalaruan. Alam mong tapat ako sa'yo, Sheila. Hindi kita pinaglalaruan. Kaya nga niyayaya na kitang mag-for good na tayo. Dahil gusto kong magkaroon na tayo ng anak. Sorry, John. Hindi pa ako handa para mag-for good. Gusto ko pang magtrabaho. Hindi mo maitatanggi sa akin, Sheila. Kilala kita. Sabihin mo sa akin, anong problema? Girl, magkaibigan tayo. Kilala kita. Alam kong may mali sa'yo dahil sa itsura mo ngayon. Oh, bakit bigla ka nalang umiyak, girl? Ano bang nangyayari? Napakasakit, Louie. Ang sakit-sakit. Ano? Tungkol ba ito kay John? Bakit? Anong ginawa niya sa iyo? May third party ang relasyon namin, Louie. What? Yan ang totoo. Kaya ako nasasaktan. Ang sakit-sakit, Louie. Gaano kasakit ang naramdaman ko nung nakipaghiwalay ako sa ex-husband ko, Ate Emmy, mas masakit na naman sa pakiramdam ang nangyari sa amin ni John, lalo na't isinasa publiko na ni John ang babaeng naging third party sa relasyon namin. Malimit siyang may post sa Facebook kasama ang babaeng nasangkot sa relasyon naming dalawa. Ang mahirap, di ko pa rin mapigilan ang sarili kong makipagkomunikasyon kay John. At kahit masasabing hindi formal, parang mayroon pa rin kaming relasyon dahil lahat ng dati naming ginagawa, kahit LDR lang kami, ay ginagawa pa rin namin hanggang ngayon kahit paalam na ng karamihan naming kakilala na may iba na siyang karelasyon. Sa sitwasyon namin ngayon, lumalabas na ako ang third party dahil ako na ang karelasyong itinatago ni John. Pakiramdam ko, ate, naging desperada na ako dahil sa takot kong baka sa ikalawang pagkakataon ay muli akong hiwalayan ng aking karelasyon. Ito ang dahilan kung bakit naengganyo akong ipasadula ang aking karanasan, lalo pa at nais kong mapakinggan ang iyong opinyon. Lubos na gumagalang, Sheila. Sheila, una sa lahat, nagpapasalamat ako sa iyong pagtitiwala sa akin at sa programang ito. Talagang walang kasing sakit ang madarama kung mawala sa atin ang ating minamahal, lalo pa kung ang dahilan ay ang pakikipagmabutihan nito sa ibang tao. Anila, kung tapat ang pag-ibig, ipaglaban natin.
Ngunit kung minsan, maraming nagiging hadlang para ipaglaban ang ating nararamdaman. Sa iyong sitwasyon ngayon, sa palagay ko, wala nang dapat pang ipaglaban dahil lantaran ka na niyang ipinagpalit sa babaeng kasama niya sa lugar kung saan siya naroroon. Huwag mo sanang gawing kawawa ang iyong sarili, kundi nararapat na palakasin mo ang loob mo dahil wala nang sino mang makakatulong sa iyo sa kinasasadlakan mong sitwasyon kundi ang sarili mo lamang. Sana'y naunawaan mo ang ibig kong sabihin. Muli, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento dito sa ating programa, Bakas ng Lumipas. Di man